Ibig sabihin po dito sa amin, sa Green Hills, yung selected entrances, kami po yung mga entrance na dinadaanan o nagpapapasok ng mga maaga. Which is, ang patakaran dito, dapat no ID, no entry, kahit tenant po kayo, o sales lady, o sino ka man. Yung tenant na yun, naka-encuentro ko po yun. Ngayon, nag-uusap sila, dun sa may kanto ng Jollibee, malapit sa Bimon sa kanto, kita sa harap ng entrance ko, yung entrance doon mapapasok sa Changi, yan po yung entrance ko. Uusap sila, hindi ko narinig yung usapan nila, pero ako yung pinag-uusapan, alam ko. Pagkatapos nila mag-usap, nag-abot ng 5,000. Yung dalawang officer, dumiretso ng Cheater Mall area. Yung tinan, dumaan sa akin ulit. Sinabihan ako. Yung tigas-tigas mo, sinabi ko na sa'yo, hindi ka na tatagal dito. Then ito, few days na lumipas, yun na. Dalawang beses ako na sinabihan ng officer ko, si Ronald Belita, kailangan ka doon alisin, nilipat ka sa Rubing. December po ito, sir, 9 or 10. Isipin nyo ha, December na December, gagaguhin nila yung tao. Balikan nga natin si Zander, sa radyo hinamong konti yan. Si Zander, kaya abyan po nandun yung reporter natin. Zander! Yes, linawin nga natin kasi maraming nagtatanong, ano pang nangyari para nagkaroon ng press conference yung hostage taker? Mismo. Oo nga eh, parang ganun na nangyari. Kasi naghingi ng kaunting panayam, kaya lang ayan, naglitanya na. Oo. Yung hostage taker. Hindi, wala ba? Sinong pinaka-overall in charge? Sinong police na overall in charge? Oo, yung chief of police ng San Juan, kaya lang inahayaan na lang muna siguro dahil nga sa kanina pa yung kanyang mga demand, talagang sinusunod. Di ba't only in the Philippines, ano po, na yung hostage taker, may press con muna bago, di ba, sumuko na naman siya, hindi ba? Oo nga, hindi mo nga rin matiyak kahit wala kayo nakatabing pulis eh. Sander, apo, sige, go. Apo, ang ganyang ikinuputok ng butche ay itong labor issue sa Task Force Armor Security Agency. Ang sabi niya, kanina yun na rin yung kanyang panawagan. Ang kanyang sinasabi, mayroon daw hindi patas na pagtrato sa mga manggagawa, sa mga gwardiya sa Green Hill. Pero nung nag-press ko naman kanina, yung anim na opisyal ng Green Hill Security Management, ang sabi nila, nagkaroon lang daw ng rotation at hindi raw nagustuhan ng suspect na si RC Paray yung pinaglipatan sa kanya. So, dalawang person. Ang sabi ni RC Paray, hindi patas yung pagtrato sa mga gwardiya, mababa ang pasweldo, at may kinikilingan di umano yung kanilang mga management. Pero ang sabi naman ng management, nagkaroon lang doon ng rotation at siya raw yung baron yung sumunod doon sa utos sa kanya. Correct. Hindi, but someone has to take charge. Hindi pi pwedeng, nasabi naman niya, yung tungkol sa labor issue. Tama. That's it. Yung kung ano na yung dapat na masunod, otoridad. Correct. Pero kaya nga, ang tanong ko rin, Sander, kanina, yung brinake mo yung balita na tapos na yung hostage taking, liwanagin lang natin paano nangyari at dumating na nga sa punto na tapos na. Sumuko, paano, sinong kumausap sa kanya, sino ang negosyador na nakapag-kumbinsi sa kanya na tapusin na ang hostage drama? Maraming usapan ito, Doris at Alvin. Mula alas 10 ng umaga, pumasok na ang hepe ng San Juan, si Colonel Jaime Santos, at yung ilang mga negosyador mula sa PNP Anti-Kidnapping Group. Nagkaroon siya ng maraming demand. Isa ron yung pakainin daw ng perang papel, 2,500 bawat isa, yung mga boss nila, yung anim nilang boss na hindi naman pinagbigyan dahil nga sa hindi rin naman makatao yon. Ang ginawa na lang, humingi sila ng tawad, yung press conference na anim na official. Humingi ng tawad at nagbitiw sa pwesto. Pagkatapos noon, dumating naman si Mayor Francis Zamora. Kinausap niya naman sa telepono at sa handheld radio ang suspect. Sinabi niya na tinitiyak niya yung kanyang kaligtasan basta bumaba lang sa isuko yung kanyang mga granada at barrel, maging yung 30 bihag niya. At kanina ng mga bandang alas 8 pasado, bumaba na itong suspect na ito. Kumbaga, nakuha sa pakiusapan, tumagal nga lang ng 10 oras. So wala na siyang armas? Ano yun, wala na siyang armas. Wala na siyang armas, wala na siyang granada, wala na siyang hostage.
Oo, wala na. Wala na. Nauna na rin nakalabas yung mga hostage niya na itinabi pa nga. Ang medyo parang sa akin lang hindi support na itinabi pa yung mga hostage dito sa hostage taker. Tapos parang, yun, ipinrespond pa. Oh, nag-photo so, pa! Someone has to take charge. Hindi pwedeng ganyan. Oo, kasi... Alam mo, para nga tayong bumabalik doon sa hostage-taking crisis noong 2010. Mm. Yung mga mali, at nakakita rin ako dito ng mga rescue experts na nagpunta talaga para i-assess itong nangyayari. Ayun na, may mga nakikita ng mga counting mali na kumbaga, hindi pa rin talaga tayo natuto pagdating sa ganitong mga sitwasyon. Sander, tanong ko lang, kasi right after na natapos na yung hostage-taking drama, nag-presscon agad-agad itong suspect. Sa ngayon, habang tayo nag-uusap, habang siya ay nagpe-presscon, sino bantay sa kanya? Eto, may mga pulis naman sa kanyang, hindi lang siguro nakikita sa ating mga video, pero maraming mga pulis naman na maging yung PNP SWAT at yung mga San Juan police officers, nandito naman sila, no? Nakapalibot pa rin naman dito sa suspect na ito. At tinanggalan na lang na rin nila ng armas, kaya hindi na rin ito posible pang manlaban. Maliban na lang kung tumakbo. Pero so mga ilang questions daw yung iti-take nitong ating hostage taker. Ilan yung questions ang allowed? May mga follow-up pa yan, Sander. Pero kanina kausap namin, Sander, ano, si General Fernando Dubria ng PNP Sosya. O, sanabi niya walang lisensya to for 2 years na. Ang impormasyon namin natanggap, AWOL. AWOL. AWOL sa Laguardia dahil nga raw medyo may mga hindi gusto sa kanilang management. Kaya ganyan yung nangyari. Yeah, kailan siya nag-AWOL? Wala pa kaming informasyon sa kanya. Hindi ko alam kung ilang taon to eh. Dahil sa ngayon lang natin siya nakita sa personal. Wala nang nangyari yung pang-hostage niya kanina umaga. Xander, masagot mo ba, ba't hindi siya nakaposas? Nakaposas? Oo. Nakaposas? Ako, hindi ko masasagot yan dahil baka isa sa mga naging response na lang rin ng PNP para hindi, para alam mo yan, parang sige na sumuko ka na safe na hindi ka namin pupusasan, baka part na rin eh, nung pagpanliligaw sa kanya para bumaba. Para bumaba. Kasi may demand pa yan, video call. Video call, lahat. Oo, yung response kanina nung kanyang mga bossing, gusto niya mapanood niya ng live sa video call, kaya naman sinunod lahat ng kanyang... Hindi, kanina pa yun eh, tapos na yun eh. That was during the hostage taking. Yeah. Yung pinapanood natin ngayon, ibang kaso na to, dahil tapos na nga yun eh, napasuko na nga siya eh. So parang it's as if wala, sino ba yung in command na magkukontrol ng sitwasyon? It has to be, hindi pwedeng mag-go on and on. Makabuti tayo ang lasing ko na madaling araw. Baka biglang manghablot pa ng armas ulit yan at mga hostage. Yun na nga eh. Oo nga. Si Colonel Jaime Santos ang hepe ng San Juan Police. Siya ang in command. So nandyan siya, nakikita mo, Sander? Oo, nandito sila. Magkakasama sila nila Mayor Zamora. Pero siguro nagka-transition right na sila. Dito ko sinasabi. Nakikinig din sila doon sa press conference ni Boss Ospec. So anong... Ito ay ano lang naman, hinuha lang naman. Kakasama ito doon sa kanyang mga demand na pagbaba ko. Gusto ko makapag-harap ako sa media. Kaya siguro pinagbibigyan na lang rin para, alam mo yun, mapacify na rin itong Ospec. So anong plano? After that, dadalhin siya sa pulis, ikukulong, kakasuhan. Tama. Ganun yung kanyang magiging kaso. Ang alam ko, kapag illegal detention at marami yung kanyang hostage-taking is a crime. Malamang wala ng fianta yan. Correct. Sander, hindi ba niya, nung siya ay sumukun, ay natapos na yung pang-hostage niya, hindi ba pasok dun sa kanyang mga demands na makita niya yung mga kapamilya niya na pumunta dyan kanina? Wala. Hindi naman siya sinalubong ng kanyang mga kapamilya. Pero may nakita na ako kanina na dalawang, isang babae, isang lalaki, ang alam ko yung isa ay kanyang kapatid, na pinapasok kanina doon sa mall para siguro makatulong sa negosasyon. Tapos kinausap na rin ng mga pulis. Pero ngayon hindi ko nakikita yung kanyang mga kapamilya dito sa labas ng mall na nandito sa paligid. Okay. Alright. Sige, Sander. Mag-ingat ka. Mamaya meron pang maisip yan eh. Yun ang kinakakaba ni Alvin eh. Si Au, tawagan na lang ulit siya the moment na matapos na. Oo. Pero hindi uubra na. Anyway, balikan na lang namin, Sander, ha?
Thank you. Maraming salamat, Xander. Thank you, Radyo Patrol 49. Xander Kayabyab. Si Boss Jing nagtitext. Sabi ni Boss Jing Reyes, ano yan? I mean, only in the Philippines. May special press kung wala pang isang oras na siya po, na natapos yung hostage taking, ay pinayagan po.